bubuksan natin siya. Ganyan. Bubuksan ko na. Walay ko na yung makina. At ito yung tangke niya. Parang tangke, balde. Yan, gamit pa kasi yung tubig niya. Kaya may mga dumi na. Nasisipsip na niya yung dumi. Ngayon, ganyan lang siya. Lagyan mo na ng tubig. Tapos, ibalik ulit yung makina. Ayan, naibalik ko na. Ilalak natin sa tagiliran. Ayan. Ilalak natin. Ayan. Tapos, check natin. Dito natin ikabit yung hose. Hirap na ito. Ito yung hose niya. Ayan, mahaba siya. Dito natin siya isaksak. Kabit. Buksan mo lang yan. Ganyan. Tingnan natin. Mag-swap naman sila kasi may mga ano naman sila. Butas. Kabit na natin, guys. Pasok na siya sa loob. Be sure na mailak mo dito. I-extend na lang